Welcome back into my channel. So today, gagawa ako ng California rolls. But disclaimer lang, hindi ako professional sa paggawa ng ganito. Kasi wala. This is my second time to make this. And first, I got this sushi nori. Ganito siya. Ganito siya ang wrapper natin. And then, meron tayong black sesame seeds. And meron tayong cucumber. Meron tayong avocado and crab meat. And of course, huwag natin kalimutan ang ating rice. Malamig na siya, pinalamig ko siya ng very very light. So, pwede na siyang pwede na siyang gawin. Plus, meron tayong tubig dito para hindi dumikit. So, first, kukuha tayo ng isang ganito. Okay, ganito. Since ang gagawin natin is California rolls, yung wrap side, dito siya ha, yung wrap side sa ibabaw. Para mamaya. Since gagawa tayo ng California rolls, magga-gloves na tayo kasi mga Zay, alam niyo naman is ngayon ay uso ang virus, mga ka-dirty hands. So, kuha tayo ng rice na ganito. So, ipa-flat lang natin yung rice hanggang dito. So, nagsipag talaga ako, Zay. So, baliktarin lang natin yung sushi. So, ayan na siya. Tapos, ilalagay natin yung avocado. Medyo makapal yung pagkakaano ko sa avocado. Medyo makapal yung anong tawag doon? Pagkakahiwa ko sa avocado. So, ang tawag nito is crab meat. Natin yan sa gitna. Depende sa iyo kung gusto mong tabaan yung sushi mo. Basta ikaw na bahala. Basta ang importante, malagyan siya. Tulad nito, basag siya. I-insert natin siya ng konti dito. Tapos, nilera natin itong mabuti. Tapos, tagdagan pa natin ng ganito side. Tapos, lagyan natin ng konting pula na meat. Diba? Lagay natin siya dito sa aking tataran. Tada! Ganito na siya. Plus, lagyan lang natin siya ng konting sesame seed para kamukhang sosyal. Gagamit tayo ng kutsilyo para hiwain. But, kailangan ang kutsilyo ay laging basa or didip natin yung sa water yung natin, yung kutsilyo para hindi lang siya dumikit yung yung tapos sa susunod, hihiwain natin yung gitna. Tapos, punas na naman tayo ulit. Kailangan meron ka laging basahan. Tapos, pag-gitna-gitna. So, gitna-gitna yung hiwa, para anong tawag doon? Para pantay. So, ayan. Punas na naman tayo ulit. Repeat the process lang. And then,
use. Kasi pwede mo siyang pwede mong ilagay ang rice sa labas or pwede mong ilagay ang rice sa loob. But this time, I'm making this kind na yung rice ay nasa loob tapos ito yung nasa labas. So, let's go ahead and cut this also with the same process. So, parehas na process lang mga zay. Kailangan malinis yung kailangan malinis yung knife mo talaga. So, like this. So, as you can see, pag medyo mahigpit, pag hinigpitan niyo yung pagro-roll, ganito siya ka-congested. Tama ba yun? So, like this. Tingnan nyo, di ba ang ganda? Tapos, so it's always the same process lang talaga na pagkatapos mong maghiwa, punas, and then tubig, and then ito na siya, and then punas na naman ulit, and then tubig na naman ulit para hindi lang talaga siya dumidikit kasi siya. So, like this and this one. So, this is how it look like. I am using this imitation. Tayo sa ating California rolls at ito na siya, at meron din tayong soy sauce and chopsticks. So tikman natin kung masarap pa siya. I wasn't born to do this.